Maring hayop ka. Wala lang. Hindi ka nira. Ay, kasi ano nga ni, Lupi, siya. Kaya dito. Si ano, si ito, si Sarong, si ano, da. Hey, yo! Ang ano po mo? Hindi nag-ano kayo. Ano tabo? Sira. Ay! Puta ka! Bubo ka! Hindi mo ba gagawin kayo? Nag-spin ako. Bulat na ako nga. Yan na lang ako. Baby ni. May nag-spin. What, do? Di ako do.
Arin dyan. Arin dyan. Hello? Wala kasi. Punta kaya kung mga buong pumayo. Nakal mga kape. Alas na magpapakalim si Gio. Game? It was only you. Ah, wala. Maski ba ako ka nag-movie, di ako makatinda. Sa isang loob. Game. Game. Visit ka lang din nakapin. Ano ko? Masakit yung siguro.
Ayaw mo. Hindi mo kaya siya. Ano din para ka lang. Uy! Anak ka ano nga eh. Maskat eh. Hindi pa rin dumulog. Awa na nakalito. Mga chicken. Salamat nga, pinaka-receipt ka. Ano ba dito? Gaganda ng man eh. Ay. Ito na sa iyo po. Gimana na? Nagsit-sit sa iyo, naka-observation na ako. Sige, Ace. Let's do Ace. I don't know. Hindi lang.
Ay, raka nung bata, oh. Sarap niyo. Sarap ng pang. Jadi kita. Nakakadulag ka kayo. Nakakadulag. Nakakadulag ka kayo. Ako. Hindi ko pa yun nawawala. Hindi ka kain ka. Ganun pa kang kain. Ulit? Nakakadulag ka sa kain. Ulit yan eh. Oo. Ay, kaya ka dulag. Dumagstas. Ano ba ito? Cider. Unaw. Manalo ba yan? Manalo ba yan? O si dada ko. Teka pa. Ano ko na? Hindi nga na. Kawawa. Dapat i-stop ko. Gina ko sa po level 2 ay dahil nakaka-konti. Magalang. Kung ako sa pag-uusap sa ito. Ano? Ganun. Oh, Hindi ko pa yun nawawala. di ba kayo gusto? Ano eh? Game. Sa kangat, kasi sa teka sa sigzo, ganun sa kangat.
Yung na nga yung Lord Saber ka pala na ka ha. Wag. Hoy! Palabasin mo ako dito, Col. Ikaw, saan pa mo, Ray? Wag mo. Nagchat yun. Ano ba yan? Oh! Okay. Good joke! Good joke outfit! Nakaplan pa no? Hindi na pa na siya laban. Pwede ka magtubig sa tubig. Bawal. Grab. Grab. Katigil ka lang din. Pwede ka makatubig sa tubig. Oo. Ano, say, siguro dyan na si Ray. Ito na. Iba-iba kaso. Yeah. Oh, pag set sail, iba-iba. May mitrado, may kasal, tapos may sarap. So, ganun yun. Labayan sa akin. Ganun ka sa tingin kalaban. Ulod. Hindi na kami kahit. Kaya gilan ako. Mas kailangan ano, apps, o kaya custom armor, Okay? as armor lamang, and breaker so yun. Ako na din ang ano, Dinaig ko.
lang yun. Wala tao. Ba't gani? Wala. Ina, ina. Game. Anong rating? Game na. Kedua. Duit. Maybe. Sige na. Ano ko daw? Di ba mga kupal? Ito puno. Ano lang? Ha? Sa roong kuan. Ro. Dua. Tao. Mga naka-PBPO na. Wait, tayo naman ni Jay.
Ano ka na dyan? Bayo pa. Bayo pa. Hindi pa minahali. Tapos okay. Lagi kinilig dito. Okay, isa to. Lemon yun. Iso na ako sa ipa. Uy! Mura. Ano pang kakalit ka natin ito? Ano ba to? Runaway tapos sunod. Ano? Nalalap. Hotel pero bigla yun. Tapos bumping nga. Nagba. Uy, nga nagsisibig. Mura ko. Sikat pa rin. Wait. Ginawa na ba? Ano yung mag-code? Ano? Ang dami ko pa na. Saan? Hindi ka naman pala. Mercy. Sensei. Bago na ko din. Sensei. Kung ang sitting siya, pinamaba. Yan. Pinamaba. Ganda. Takpan mo, magayon na hayip ka ha. Putik ang amin. Ganda. Tapos hindi raw. Yung badan. Ay, lang pag-pisa nindo. Depende. Ito. Ay, nakulay. Uy, kasbret. Ay, dahil. May last breath na ako. Iya, may bariya ka po, 50. 50? Opo, din. Diyan na si Jordan mo. Iwa pa. Uy! Uy! Oh, ganda! Tuloy-tuloy mo to.
Lakaw. Hello. Ay, alam ko Hello? na din, ano, boy. Mag-iwan nga din sila. Ano? Uy! Ano? Malayo na makapag-bonde. Malayo na mawaran si bonde. Pag may... Uy! Eh, binigyan ko isang kayo. Ay, mayo na ako. Kaya, Kumain ako dyan. akala ko Yaro. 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 Akala ko na. Sira. Ano sira? Ano sira? Nilay picture ko. Subok na nga. Yung ba yung IPC? Ano mo ito din? Kaya ako nga, Libot ka nga yung maubos na. masabi si, ano ko, walang barakan. Sino? Boy, wala ko lang. Sige pa niya yung maawan, B1. Friend ka pwede? Pero kasi yung Sabi-sabi ko na tulong ko sa bar. Ano, naninig ko yung pag maano? Tulbe. Hindi ako papatayin. Love! Nakaligot ka mo? Kaya naman ito. Dito, malawa, nilabili, binulungan. Ano ba mo? Kaya Hmm? 1399. 14. Kasi gano'n ka tumulog ay bukod mo. Hindi na pindo. Ha? Cellphone. Ang phone pa na naka-open eh. Hindi pindo ko.
Eh, yun ang mili. Sa tao man siya magkaroon. Nakatanay na eh. Papa, Espada. Maraya sa hindi ko pinalitan sa ano po. Oto pues. puti kang papansin. Oh, hero! Bullshit talagang papansinutin ang tigara yun. Di mala nag-chat na ngayon. Pwede, pwede na gawin niyo mga papansin niyan. Dahil nga. Gusto niya sa libid ko, kuya daw. Pero na kaya? Mga papansin. Sa level 50. Ano na ako, alihan ako. Dito na. Lugi ako kami nila ato ng live. Ba't ko na? Ayun, ito, ginahiring. Oh, tulog! Papansin. Ayun ka. Puro niyo. Mga papansin. Ito na sa'yo. Mga pansin. Ay, hindi mo tigara. Sinagadang ka? Nakalaprot ka ng munggulo. Wala naman ako ibang fruit. Masunod sila, ito, ma-spin kita fruit. Ngayon, barrier. Abo. Ayan ang mga live. May ito, may nagawin. May ito, yan o. Ay, iba ka. Ano, nagawin? Puro ni sa baba. Kadanan, daramid dyan na kabutang, mga kadanan. Katadaradan, ang kasya ko. Ano nagagatan mo? Ako nabala. Hindi kina-farm na. Kung puro ka hindi ko balangan. Buisit, ano pala eh. Hindi mo live. Kung ka na so. Hindi live. Ganda na, tumang ina. Tabang, Atong ko tabang. na si Tol. Bye. Isa yan. Uy.
Ay, na Jay! Karami kalamang. Meaning may kalamang. Gusto mo if you wanna say. Nami ko na sa'yo. Gusto ka. Ay, Kapatid niyo. Baba, dua. Palitan. Boss. Then, Ganun, Joy. ay! oh, teka. Teka nga nagbihiro. Uy, di ka magawa. Ano mas mura? Sa sling, ng ano pa, ng Ranger o sa sling, sumiakit na. Teenager. Ranger. Naka-sling. Yes, ano, kurang na. Ay, yan. Naruto. Ranger. Wala na, Jay. Teka man. Ranger. Hindi yun, lapa ng ano. Sigura. Pistol ka sa kuya. Bang. Lapa ng ating ako. Guys, nasa live kang ano pa, Ranger. Uy, Nakakaano pa Ito! siya sa ano. magulaw. Sige, minsan lang mas nakakarating. Uy, nakakong espada. Ano na kami, sword? Dragon standard. Standard, you know? Dragon standard. Iba na mawakahan ka. Sarap mo ka. Naramit ka na, Jay. Pangang dami. Naramit ka mo, tapos maglayog ka. Gadanong ko, naramit ka na. Inadamit ka nun, ha? Teka man, naligat ka naman. Yan. Inadamit ka nun, ha? Section ni Kiwa, ganda lang, Jay. Kumala. May sarap ka, oh. Nagadaan? Amal na, kuya. Hindi ito nagaganda ko. Ano? Ano ako na? Ano mo yung float? Bye. Abo, gusto ko na yun eh. Ano mag-drop? Night ngayon eh. Wali, ano mo? No. Iwan. Wait, game mo, wait. I get. Rumble Pro. Memo Jela Pro. Memo minsan pag nag-ano ko iba ka Gusto pa. ko yun eh. Sa fruit nga niya pag nakakang kapag ibang prutas. Pwede mo pa yung magamit sa Napunta ko sa'yo. Bakit? Kaya ako yung ano ni Jumper.
Nakabani. Lul! Magoy. Mini. What are you? Oy, dahil mo, kawalan giwanan ha. Madi kita ba? Kapit ba kung ka? Ay, wala ka nakamag. Mama lady. Salamat sa malit ka. Nakano ka. Wala. Historiction mo. Balik. Last worship na. Ano nito eh? Tidak ko ng prutas. May cake, may cereal, may rubber fruit. Yay! Choose one fruit. Taon takaw. Choose one. Say, sarap ka lang yun eh. Mahalaga yan. You want Buddha? Mahalaga yan sa akin. Venom. Quick na. Venom yan. Dahil mga pang-reserve pa kung sa kapangyarihan. Quick ba lang ako? Okay? Okay. Kung ano ba ang may parang ito na. Ay, nang kalabang ko na. Wala sa mga tinta. Tinta, just to Barata. Yan, Susan. So easy. So easy. Bibili ko. Matang ribuan eh. Ay, po. Hindi, pilit na kami ni Makote ng Vito. Cities Race. Pinatakan ko. Pinatakan ko yun eh. Ano, Vito. Vito ano. Electro. Pinawikin ko yun eh. Pinawikin ko sige Magma, Dog, Gravity. Tapos Para bata ka niya ni Kamboy. Ano ako yun eh. Say na ako say. Pinito ko yun eh. Say na sunod. Labon. Ang inis na dito ko, 50 CVs tapos 100 CVs mo ganun. Ako lang may ginawa. Biyatakan ko yun eh. Maraming challenge. Ano, challenge. Ano niya pinakabuo? Ito nito ano? Hindi na nila ito. Ha? Ito. Say na puno. May third sick ka na? Gatma ko ba to? Ano? Uy. Ay, say nini. Say nini. Ano tayo doon? Hindi ako. Galingan. Wala pa hindi ba ko. Ay, island. Ada na po.
Meron po sila. Gas. Sino dapat ako digdi ko din na digdam ano? Kaya pag maagal ka sa anak ko pang Tingin ko na. Hindi mo na din ako. Ano ba? Doon pa sa next year. Uy. Ayaw. Bayaw ang Islam. Baka ano. Ano yung magkilintan niya ako niyo? Yan, kuya, kalim mo lang dyan. Basta mo ba? Yan. May gusto ka na. Kaya, hindi. Hello. Electric ka mo. Pa. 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 Ah! Sobrang dagit ko pagkali na electric ka mo. Bakit pag na Ano na? mas pipiliin mo pang mabuling kakakantay sa iyo. Kaysa umama, umala, pwede naman makapit na siya. Nag-gibi. Nakadaw. Awig ko lang. Awig ko lang. Bulog yun ito. Bulok ko, oo. Mas mawag ko kaya ang pinipigay sa sa ano, sa ano, pero may inaagawa man lang, pero sa iba, kurado. Wala. Ako, sige. Ano yung mga iba maniling? May sadya rin yung ano, mundo. Hindi, wala may context na ako. Wala may Hindi ka nakipinto. Yan. Ano yun? Search mo pa nila. Search mo rin. Asimin ka, ulit na kayo na yung visit. Yung ginawa ko. Sipon. Sinitin mo. Pinaka ginawa ko. So, balik sa bulat sa Wala daw. Sila mo sa kuya. Ito na lang akong prutas yun. Pero mo ito mag-sipin. Para pang Buddha pie. Budak ba? Lapa. Weekend. Lapa para sa kayo. Lapa ang Buddha. Lapa, isa hindi nakabuda. Ay, hindi na. Nakabuda digday. Bago ka nakadragon ka, ganda nung takamot na. Salamat mo na ito.
Mga Python kita, mga sabay yung sila. May record na Yun eh. Ano yun? Ano mo? may prop. Labag! Isa lang. Uy! Ay, magpunta ko yung jeep na papunta ng kay John. Binanong ka na. 100. Bakit ko yung schedule ko? Hindi, nasana ako sa photo. Okay? Sige na, pero paano nung prot mo? Android! Ngayon, labag-labag ko nga na ako mga ba. Alon! Ano ba damage mo kan? Sige para tulong. Sige na ka na. Come on. Pinakit mo. Hindi mo naman alam ang buong dahil naman nakakatulog. Pwede mo naman matulog. Ano yun? Ano? Pinatid ko? Ay, hindi man anticipate ko ano. Oo. Ay, yung pala yun. Oo. Aba. Ayun. Gusta. Ano mo yun? E paano susunod? Hindi yun. Ito tingnan ko po. Pero ba? Hello, pwede. Naumbi mo ka, Jay. Dahil, nakusubog ko. Papadang kita ko rin mo. Abo, Gusto ko. Ano yung message ng number ko rin? Kumili eh. Ano talaga? Hindi. Ay, ikaw na sword. Sword an. So, Sundan?
rin yan. Sinabi ko ng problema yung hayop ka. Lumilig ako sa mga pag-istay Bye. Ay, mga nota. Tumita. Mapaligid ako. Wala na din yung Kung wala kayo ako dito na. mura ko na pala siya ko. Kasi gulo. Sabi naman. Gadang ka. Ang maganda sa labas, eh. Igadang ka, boy. Oh, lang. Saka, kung bakit na, Kung saan ako sa'yo, humor ako. Ito mo pagtubod. Ano? Akalayo? Liyo ko. Aray! Sarap na. Bati mura ko ng kasama ako. Nawala na ba konti ko? Hindi ko manubot. Eh, Diba? Good. Napalaking treat ang sana. Hindi mo. Ay, good na Meron pa. Ano ba? Ano pa? Kape bibig. Oo. Yung maganda naman. Bawa ang ito. Uy! Nawala. Ginawawa. Ulit gay. Ito, naman eh. Uy, yun na naman. Nadadamig ka ka. hayop ka, may sugong ka. Hindi mabutong sa hayop. Ha? Hindi mabutong sa hayop. Oo, yun na naman lang. Ay, ba't ako kitadaman? Uy. Ano? Kung di ka man ikaw, ati ko man ba? Hindi naman naka-PVP. Nakalibig ka? Hello. Si Q, may ano ko pala dito. Tulog ko yung mga. Tulog ka lang na. Kailan ba siya ayaw? Baba niya, wala ko na na-drop na diba? Peter. Daw, pinaka-extra. Diyan ka dyan na, Jay. Bukod mo ito. Okay, diyan. Down! Game. Game, may pa dyan. Kaganong ko kayo.
ang buko. Hindi pinang. Talaga ako. Kita ka magdadalong. Nagsimba na ito. Dadalong ako yun. Kasi wala ka x-ray. Hindi na kami Ano na ako dahil hindi ako yung dahil. Hindi man ang bato ko. Pero namin. So, dawa day. Hindi ko sinan ko. Kasi lang nagpulitan ko. Ako binanay. Ano, hindi ko. Ano, hindi ko mabili ko. Ayaw ng pala ko. Ikaw mo kumuha sa pagbigo. Yun na naman ang siyempre, mapalinado, napakatuan. Hindi ka na nung pinisik ka. Bilang ko sa video. Ito sa 99. Mag-spin ka, James. And ma-spin na ako, James. Ang tigawad ng tubig. Sakto. Okay. Pira. Ay, gusto ko malo. Isang. Isang. Yan sa akin. Yan, James. Sige. Maganda ka. Sabi ko nung dito. Uy. Uy. Uy, magma. Magma. Ako na ako. Uy, ang pagod. Ang pamamara. Uy, ganda kayo. Siyempre. Uy. Sige. Ito sa mga. Yan na kasi ikot sila sa kuya. Ulit. Uy. Hindi na pala pala ako sa mga yung Ako na lang mag-mobile. Teka na. hindi kayo man hindi. Ako pala sa lahat na. Ako lang ko ng pao. Tawa nang sa mong binom. Wala mo pa. Ikaw na akong pao. Okay.
Kaya, Ini ako ano niya. Yun na. Ay, kung ano. Ito. Oo naman eh. Di ba? Ano mo, magpaligta kung bukas. Smoke, ikaw anak. Pagkaw mo. Ulit. Advice mo, paligta. Di ba? bukod mo, lumagita. I-open mo yung mga May umagot. Koleksyon ko, naman kung di ba pupuntahan. collection. Yan man yung, kung ito mo ba ito? Puro lang ba? Gusto ko mo ito. Pwede. Pwede na lang daw. Next. Sabi yan. Ah? Yung ka? Ay, sa kuya. Sa kuya lang. Ay, gusto lang. 1 year. Kung bakit na tayo, Ano mo na, G? Ma-explain ka lang wala ka makakapag-explain mo na. Sampay. Wala din mo bukas. Ano, na to? Okay. Bye-bye. tubig. Uy, makabot. Bakit ito yun? Ano ba ko? Yung ako po maganda po. Ako na magawa ko. Dito sa liit kita. Kaya ba na? Kaya ka. Easy na ako. Ano na to? Ismat talaga. Ano na lang? Pinili para pinili. Ano cake na ito ba? Pag-ibig ako dyan. Ito ka, ang stage yung matipa yun, pero ang stage hindi siya ginamit. Wala na din, Ano ba balik yun? Dito takon. pero nalibig. Dito eh. Tatlo lang ako. Ay, buwan. Kuya nga dito kasi medyo. Ako na dito eh. G. Lagi ako hindi ko matinig na. Eh, No. Ay, ko, magaling ko kasi. dali na eh. Ano na? Dali na. Ay, ka na pwede. Pasili ka. Oo, nag-video pa sana ako. Dali na. Pasili ka. Ay, ka pwede.
Uy! Gago ka ba pa? Thank you, Jake. Big daw. Basta ka. Ako, wala ko video. Kung ano na yung sa ano. Opo. Big daw, right? Uy, ako, wala ko. Hindi na. Big daw. Yung pa. Uy, dito. Ako, big ah. Tik, ano ka ba sa ako? Yo, magsisigaw. Kapangat din ako. Wala lang. Nakulo na akong pagkaon. Ulo ka? Nakulo na akong pagkaon. Ay, ito. Panggi ba? Yan lang ang pagkaon. Boy. Boy. Kaya ko yun. Sok na kong tangayo. Sok na. Open man. Kami ko ito ay. Dali na. Anak, punta ko ngayon. Magsisigit ako yan ako. Yan, yan. Pero, Ito ka. Ay, 17. grabe so. bawal na mag-age. Ay, tangan eh. Ito, babalik mo pin ng tabi. Oh, ini na ako ngayon sa pangaran ko. Tangan ako mo sa pangaran. Hirap mo. Pero pa suwik. Nakatiwi ka na? Dito po. Ay, itong bola. Ano yan? So, kayo. Nabuhala ko yun. Sipilin. Ano yung ano nagpapalo? Alam ko, nilunod. Sunod ka na. Mapanaga, mag-anak mo na ako. Uy, nakulit magka. Tapos na. Yan, tapos. Sige na, tapos. Pasalan ko mo ko. Uy, yun na, sige na. Siba ng pagkaon. Wala pa na ako dito. Ako lang pagkaon dito. Ito, kaya mo. Maria. Bata. Yung burger, may ito. Ayun ka. Ganito, marit na ako. Ito ka mananap. Thank you, Lord. Ayun mo. Ayun mo, magtalaw na. Dali na, isa. Ikaw, Biral. Ano ko na. Biral, ako kasi ni. Oo. Pwede mo na. Ayun ka na. Ikaw, alam ko, multa nga mo naman. Ikong pure limit, nga. Yan, kasapan daw ang harong mo. Ikaw, Pilit mo ba ba? Kung daw may kalaban pa.
Hindi ko pa kalaban. Patakas. Wala ba? Diyan ka na. Hindi ko sa malas na. Pero pagkalok na kung gawin ka magkain yan. Ikita ko niya man. Yan, ako yun lang magbukod ako yan. Kung sila rin yung ikipit-ikip ko sa ilawan. Sa kuya ko na dito. Hindi ko lang ako ah. Ay ko, mag-stay pa man ka mo din. Buti kang pangalas. Mas kasi pa man bang ginagagat ako. It's really big. Eight. Ay, ganun sinipog na ay dati ako nakapagkawan doon. Ano ka naman? Sinipog ako. Bullshit ito. Nalimuot ang galing ko. Ano. Ayaw na ayaw naman. Hindi na kayo. Itong kaibigan. Ikaw po, bili. Uy! Basta na lang ako. Ano ko ang maigay ko maayo? Hindi ka na ano, tawad na kayo. Ay, ko ba niyo ngayon? Jay, hiling na daw kumain ako. Ito, wala yung kapako. Wala ko na ako. Daw, Uy, sino magkakasal? mag-isda. Ayun na nga ni. Dahil sa kanan. Mag-isda nga ni. Ayun, nagdala mo ako. Nadaan ako dahil mo. Ito ka, oh. Ganito na niyo, direksyon na lang. Mayroon si Jay. Nalinta ka na. Wala yung kapako. Na mayroon si Jay. Wala. Ay, siguro na ako ah. Uy, ito na dito. Ito na. Ay, ka. Ang kabayo. Hindi ka pangayo. Hindi, ang patong na ako. Natin yung merong gararay. Ginaran nila. Talagaan. Itadara kapag kabiyak. Nga, itadarayo na. Ikaw daw tagoy daw. Ikaw tagoy. Uy, naman. Uy. Hindi ka naman. Ito ka na yun. Tagoy. Ano po daw yan? Wala daw may kalaban. Nakakalam na po yan.
Yeah. Galing mo? Galing mo, Jay? Ano? Wala na, bagay mo. Ah, kaya nga baka ma-down ka dyan. Ako'y na. Nakakabit ka, tumagay ka. At alaw ka na. Anak ko sa ulo. Kailangan mo rin hindi. Nagpasta ako. Kaya dito. Hindi mo daw kumain. Buti kami nakababa. May ilaw dyan? Sa hall. Oo, gawin mo. Ka na ba? Ano yung magbagal na kaulangan? Mahilingan ako nga para hindi. Dito ka, malinaw. Bukay, matikba ka pa. Magkawali. Hindi na ako sa laban. Ano ni Jay? Ano? Mag-ano ka baliktad mo? Yan. Matalo ka. Ay, di pa karan. Pero pa lang. Kaya mo naman. Pero pa lang naman. Eh! Eh! Diba? Ikaw. Eh. Dahil pwede. Yan. Magkita ka na. Tulog. Sana di. Sig. Magkita. Wala na rin yung Tuloy ko lang yung. Yay! Yung. Ano nga nilagabol sa ko? Ay, ito. Uy, salamat. Pati na sa mga kapukulan ko. gado ka. Ang makasabi niyan. Dito pa ba? Wala, dumagsara ko po. Nay, Mga sunod na. vlog, may visit ka na aking makasato. Ay, nalilig. Yan o. Meron ko niliyan sa taas. Hindi sila na magsasabi. Kaya rin dyan, tama. Ay, kapta ng buhay mo! Nakadegree naman ako. Pero buhay ko nga yun. Uy, salamat. Isipid ako. Ayan na, yan na. Oh. Ano, nakabaga. Sarap pala rin ang pagkaon. Para nahanap ko yun. Pagkaon ko. Out lang, eh. Ikaw nga.
Tapos, Ano ko na doon eh? ang gugulit ko kita. Tapos, Paano ko na doon? ano ka naman? May organ para sa ikaw na. Yan, mga gusto sa saan. Ano, ganyan yun. Yan. Yan, gusto. Nakano sa kaya. Ako na dyan. Sa tao. Ako na dyan, son. Ano sa tao? Okay ba? Bawal ka kayo? Five man talaga eh.
Wala nang laman mo. Hindi ka naman mo ba? Ha?
Wala ako mag-typical season. Mama ka na. Kaya nga to. Uy, sa Pilipoy. Likod.
Bumalik mo na nga. Kaya, Mabutan mo sa labaran dito. Parang dapat naman. Oo. Mano,
Para malukso-lukso pag mulay. Baliw sa lamang mo. Mapapayo ka. At ngayon pala kung ano pa yung Ka na po! Ka. Ano yan? oh. Pinangina niyo. Oh. So, ano yung yan na. So, mulo lumalig no. Ay, dapat na ako nadadang mo. Oh. Kaya nga. Ay, pagkirapan mo. Gawan. Nawala, out na, open mo. 15 sa akin, guitar, ang basta na guitar, 25. Hindi
Dahil sa donor ko. Arun! Patay ka Lulu. Patay ka promises. Oh! Jason! Jason! Nakuto na naman. Ay, nabigla mo sa tiyan ito. Hindi pa dito. Hindi nabasa ko yung Nagano na to yung isa. Magandang bunga ko. Ang hayop.
Kala mo yan. Ay, utang ka! Utang ka akin! Alam ko lang na. Kaya naman. Wow. Good! Na! Ah! Huwag na lang ako son. Bubo ka kasi. Uy! Oh!
Sabi na? Yung sabi na. Report na naman na. Nakakakulang-bulan. Mo! Woo! Oh my God! Buwan na kaya? Buwan na kaya? Local ma sila, local ma. Buwan na nga. Sarang pamilya na.
Kagano, may squid Yeah, naman yeah, po. yeah. Squid naman sa kanya. Ayaw ka naman pag naganan mo pa ako. Ano mo naman? Wala ka magas, ka mo din. Yes, na. Kasi na mo, kaya ko dumaan, nagsirip ako sa cellphone. Kaya ko nga ipumas ko. Kasi na may ako. Hindi ako na kairo. Dumaan, hindi ko. Galing ka naman yan. May klase lang. Kaya naman, kuha ito sa doon. Ikaw makain, no? Nagkasi na bola. Parang ko ano, nabuhay mo ako tikpa. Isip ba, mas makikibig sa kisimiki, ano din, gusto ko. Yung hype pa. Bakit mo ako sabi lang gawin siya to. Ilang nandun ako. Malit na rin sabi. Ano lang po Dito po. na. Sunod sa tayo. Nasunti. 11:20. Mukha na ako tayo. Doon na? Gusto mo na ako? Ay, ito na ba sa kita? Yawa!
Pag nag-lost tulos ako nga ay Ay, nakaibig na eh. Uy, puta nga, ayos na. Kasunod ko ba? ay walo na. Malo. Walo. Ano? Ano sila? Tatawa. Nabakal. Parang ang dala ko lang. Ano ko ako? No. Tulo ko dyan sa crowd. Nakawantak pa. Pero bakit dito? Sorry. Wala ka. Sige nang masarap yung Wala na ang kaon. Ano mo ba? Hindi ko ako gaya. Gaya mo gaw. Saan mo kung Diba, pinag-try? Kailangan no? Sa'yo, hindi ba gaw? Tuloy ka nag-arangin ng day. So, mga bata, diba ka? Inurulog mo yun siya. Pinasunod ko. Marunong. Yes, yes. Nagka-release ko. Nagpa-PR, tapos nag-value mo zero. Sa pier sila nag-phone. Tapos nagpa-pier. Kaya nagpa-zero. Ano, real sa ako legit eh. Hindi ka din ako. Sino po? Napagulit ko. Hindi man ako inanapay kami. Hindi ka din ako napagulit ko. Hindi ka pa mail? Ano? Pero nga din. King of Pio. Isa ito tayo King of Pio. Uy, kaya na din pa din. Punta nga yun. Yes, wait. Oo. Kaya kapag nasa naabot na ka na. Pang-Rebecca, panong. Oo, yung pala sa mag-night na pumunta. Pero mga yun.
Nagpaalaong bag dito ng laog. Ay, God. Walang notebook, tas duwang bulkin, ilis na laog. Baby daw ko. Wala na. Wala lang yan. Wala na. Oh. 5. Alis ko, madilim yan, naikot. Pamatay, pati yung ma'am. Visual mo sa'yo. Pumasay sa pasiring mo. Ako pumaguli, tapos makulong kayo mo doon sa Ako nga, igugulang, pag nag-google ako dito, sa rapid tap, purong ko na. Ano nga palit kasi? Sabi na! Ayaw. Kaya dapat naman. Kira? Ano yung wala, Tracy? Alam mo man? Ayun. Hindi ka magpaigo! Kaya niyan! Kaya niyan, insan! Ako si Jay. Ako si Jay? Ma'am! Dave! Nice day, Sam. Ayoko na kasi ito, bisit. Wala. Wala. Kalida na. Akyatin mo na yan! Alright. Well, that's fantastic. Pero sa mga pwede siya ay Obe. Obe. Oh, mana! Dio. Dio. Oh, mana ba? Batid ka mo. Ay, one way. Mountain! Speed ko ba kasi nagkakawa ka? Oh, mana ba? Hindi ako nakakit na. Binan ako ni Montong.
ba, nakalik. Balot bang kang yan? Oo, ganun ko sa Ugar, latong katabang halugad na yung 67 na lokal. Subukan na ay. Kaya pwede ako niyan. Katabang ko ay kabunan. Ako na, takmaw ko na ni. Ano? Iyo. Rosso, 200K na tayo mga Makayo nung record ko sa Donier. Hindi, tubok na ito, no? Oh! Pa, manay ka. Ano pa siguro? Uy, na! Kung ano yan? Tingin taon din. Parang talaga ako. Okay? Kaya ako na ano na yan? Kapag ano yan? Diyan mo wala utang gigi ka ng hayop na iti. Gigi ka lang, gigi ka na lang hayop. Pisto na na yan. Pam! Wait. Wala ko nakakagad. Walkers. Parang na yan. Oh my God. Ipo ko naman yan ito. Ako yan nga, Koray, you're so good. Oh! What the earth? Yun. Aparte que el tuwa. Wala. Brazil. Wala pati. Sabi ko pa, tuwa ko na dati nyo. Ang kadang pa. Sabi na. Upo ang mahal. Ang kadaw. Pero ato. Hindi.
Parili na yan! Ako yung kapal, nagkarili na. Oh! Rat-rati na yan! Kaya po yung mga siya. Wait, kaya ko nakakita. Boom! Bawas na yan! Bombay na yan! Puta ka, ulo boy! Ito mo, man ako. Ah! Wait, wait! Sarap pa, sarap pa! Pwede success! Pastikin mo na yan! Pastikin mo na yan! Hindi, magabi. Rat-ratin mo sa taas! Kaya nakakomment. Pumarap na lang. Masalinaw siya tayo. Ay, magaya. Magaya. Sige. Gulat na no. Tingnan Jay. Jay. Sakit sa gabu. Up. Ay. Ay. Bakit to? Just wait. Alien. Pastikin mo na yan, ulo boy! Pero yun pala nangangawan. Ano na naman? Kasi yung lindo boy!
Kaabong ba sa Okay, sa mga may limit. Career ka ng may limit. Tulo. Si Maki, Sing, Susin. ang pagsilipin sa dito. Hindi ko makataan ng kaya galing bulis ko na daw. Tutok ka naman! Wala sa yung sila na nagkakaroon ano. Wow. Ano mas kumuli? Sabi na kaya, nulog ako. Bumba na lang mo. Uy, puno ka nga ba? Bakit ka ganyan ba? Oh! Putang laki snake pala. Tawag ko sila. Puta ka naman kayo. Maganda. Maganda, manulog ito. Limited kayo nila. Aray. Kumano? Ha? Ang paulo, pistol. Alright, that's what I got. Yung wala ko, hindi ko basta-basta. Ay, nag-iero. Maganda ka dyan.
Bakit? Ilipid yung symptoms mo. Relax mo ka tumatali. Magdala mo yung mga sign mo, dahil yung mo ba na karisan isip. Magdala. Bayo ka? Ang mahal nila ba? Kuya na! Hindi ba hindi mo to? Patayin na yan! Patayin nyo na yan! Pak, pak, pak! Ito mo, siguro. Guard. Oh. Kung ikan to, mas ano ba? Baka mo ka mo, ikaw ba ay? Ikaw mo dyan, ano mo sakit? Yan ang kami. Oh! Pero natin ito. Hindi. Papansin mo ka dyan. Hindi naman doon ang pala. Anak mo. Pero uy, bilang ka na. Ay, gulit kita. Dito lang tayo. Mura mo ka tayo. Ah! Hindi mo ka tayo. Yan, ay nagpapagawa.
balik sa'yo. Yung iba nang sa Ay, talaga mahal ka. Ah, Nilatak sa'yo. gini! Eh, Miss Pants ka yan. Bakit nalulunod sa A? Hmm. Kung sulat tayo, araw mo sila. Kaya nalulunod ka. Siguro ako pabalik eh. Masakot tayo sa nung Ilang wala sa idol. Ano pa rin? Siyo! Oo. Last game sa bridge. Tip na yan, Insan! Ayun ka! Ayun ka! Nasa pa ka mo, nagpagana mo na dito. Yo. Yan ang karaki, oh! Ah! Uy, gano'n mo naman. Tachi. Oh, Ikaw, Sabi na. Ayun si Tachi. Kailangan natin ito. Nagiging ito. Kailangan natin ito. siguro, din naman yung pag-asa sa Bangan.
Pangit ang buhay. iPhone. Pati kayo ng pati. Kasi, kumagi ako. Ito pa, ayun ako. Losi ba? Bakit ito hindi yun madali ako? Imbes mag-ikan tuloy rin ako na ako. Nangwachita no? Ano pa wala na ako? Puta, legend. Malat na bang legend? Oh, plus. DJ. Okay man guys. Yes. 11. Tito. Ika Teo. Teo pangalan ha? Abanti. At Ube. Dia pa. Ah, Dio. Dio na. Teo. Dio. Inadrama. Kaya mga utang hayop na yun. Rumat na magawa. Pangpangin mo na yan. Kasi pati kita. Di pa man ako para iyo.
liligan sa. Ano ka dyan? Pakit ka sa akin, boy. Ay, puto ka. Sino yan? Oh! Yes. Ilan mo ito, check ko? Oh, mag-ingat lang. Saan dito? Ha? Ano yun pa? Itan dari dulu. Maarakot kayo ng mga zombie. Sige na. Sige na. Love you, kuya. Dito. Dapat. Dapat ko masawa. Ingat, kuya. Ingat na ingat. Sige na, sige na. Diyan na. Mag-ingat ha, saka Jet. Sige na, baba na. May long short. Long. Nakapili mo dito. Oo, dali kong nakigian. Gampang beliau. Blok na. Yung may pa rin sa baga. Nice one.
Ano na yan? Ha? Ano? Signal arin. Sabi mo, tinisil dito eh. Ah, oo, yung signal. Sorry. Alam natin, kita dyan. Buong mga kapitang nila. Hello. Hello. Yan, long in yan. Stop. Original. Si Mongoli yan. Ay, tama mo so. Ano yan, itiklop ano? Ito ka sa loob ng balat. Ito lang nga yun. Pasan mo na pala na ayo. Ano ayo, pulok. Ulit pa kaya? Nakaligtas sa tanong. Iyo. Hindi mo po sa bahay. Ano niya yan? Bakit ka, boy? Shit! Saka, hindi ko po yan. So, nag-alibig ulit yung naman. Wala na ko sila na tanong. Hoy! Gadala ka lang. Eh, para mo mga Jangan jenuh. Imbis kayo nagpaparati lang kita sinilang ka ka, dislike mo yan. Ang teacher na pwede mo dito. Oo, ang teacher.
Punta kayo ang team. Siguro na pala ako po ito. Boy, chatin na yan. Pistol na yan. Ako marako ka. Bubuhay na. Ayaw ko tapos sa lipi yung lahat. Ayaw mahal. Ayun ba? Hindi ko ginagawa. Kaya dito at araw ko matibay ka mo. Okay na yan. Pak! Deliver lang. Pakipanin mo na yan. Punta na! Ay, pinusto ko ay. Ah! Wala ko gata. Sa kawan, ako ang katubo. Ah! Ano na, mas napalang kita.
Bang, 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 bang. Every day, so. Bye. Bye. Kawan, okay na. Kawan siya, okay na siya. Ano? Mga katag. Pero, Yung kawan mo lang. gusto ko kumain. Mahulog ka doon? Ha? Mahulog ka? Ha? Shit! Ayos kong break. Open na gawa. Shit, man. Gusto mo break? Gusto ko daw.